Hoy, Ginoo ko, may aso. Hey! Hey! Roxy, come on! Dumpster diving sa lugar ko. Good morning, Philippines! Good morning, guys. Edit tayo ng sobrang aga. Kailangan ko nang lutuin itong itlog. Roxy? Roxy! Huy! Kahit ulo man dyan yung bataa, oy. Luto lang tayo, guys. Luto tayo ng itlog. O, itlog. Diba nag-harvest ako kahapon ng mga gulay-gulay natin. So, ito naman, anuhin ko lang. Ilagay ko lang sa oven para magtortang talong tayo. Kunti lang naman itong talong, guys. Pasensya na, guys. Nag-rub ako, guys. Uy, kasi ang ginoo ko. Yung bahay namin, hindi ko pa inon yung heater. Kasi, kalas-kalas log oil. So, hindi ko pa inon yung heater namin. Itlog at talong. So, ito siya. Ito yung na-harvest ko kahapon, look. Lutuin natin. Well, actually, hindi ko alam kung lutuin ko ito lahat. Nahugasan na po ito, guys. Yan. Ito lang yung mahaba na talong, taas ba? Yung iba is hindi masyadong nakataas kasi wala masyadong init doon eh. Yung iba hindi nainitan masyado. Or dwarf lang talaga ito sila. Si Tami kagabi tumawag. Hindi daw siya, late siya nakauwi. Tumawag siya 11 kasi andun pa siya sa trabaho. And then, yun. I'm sure nakauwi yun mga 3 something. Ayan, ano ako, and then maaga pa yun. Nagising yun. Patal tayo. Ngayong araw po, mag-grocery po ako. Magpunta akong grocery store kasi kailangan ko mabili ng creamer, itlog, at saka ibang yung salad kay Mister. Sana uuwi yun bukas, guys. Kung hindi yun uuwi, guys, ako na namang magpunta doon sa isang bahay. Kami kailangan. Hindi ko alam kung anong plano niya sa sasakyan niya. Kasi nga, diba, na-disgrasya siya. Okay, ang pinoblema ko, yung pagrinig ko na na-disgrasya siya, alam niyo kung ano yung inisip ko agad. Yung likod niya. Afternoon everything. Good afternoon. Nagbihis ako, guys, kasi pupunta sana ako ng Walmart. So, pupunta na sana. Ready na ako. Ganun. Pagkatapos kong nag-film, ready na sana ako. And then, tumawag si Mister. Sabi pa niya, "Hi, baby." "Hi, Han." Sabi niya, "Hi, Han. Kumusta?" "Kumusta?" sabi ko. Sabi siya, "Good morning." "Anong good morning? Nag-usap ka ta kanina. Ngayon, nagmusta ka pa. Good morning ka pa dyan." Sabi pa niya,
hindi ako mag-work tomorrow, Tuesday, Wednesday. So, yung trabaho is Thursday. So, yes! Pupunta dito si Tami bukas. And then, sabi niya, oh, anong ginagawa mo? Sabi ko, ready na ako magpunta sa Walmart. So, sabi ko, ready na ako sa Walmart. And sabi niya, oh, gawin natin yan dalawa bukas. Ay, ang sweet ng asawa ko. Parang may plano. So, gawin daw namin yung bukas. So, yung trabaho na sa Inday Garotay. Sabi ko, ang dami nating gawain. So, anong gagawin natin yan bukas? And, kaluka ka. Yung sasakyan mo, kailangan pang ayusin. Tawagan mo yung mga insurance, ganun-ganun. Sabi pa niya, oo nga. Pero, gusto ata niyang lumabas na kaming dalawa, grocery like normal couple. So, gusto ata niyang gawin yun. So, sabi ko, sige, let's do that. Sabi ko. Kaya, nagbihis ako. Yung mga malalaking damit. Sa kanya man ito. Mahilig ako, guys. Yung mga damit niya na itim na sobrang ako yung nagsuot-suot. So, kaya yun. Hindi na lang ako lalabas. Anyway, let's Inday Garotay work. Nagtrabaho talaga siya, guys. Kasi pinatrabaho ko. Sabi ko, magtrabaho ka, Inday, ha? Wala kang ginagawa kundi nag-charge ka lang dyan. Itong sapatos ko pang winter, ilagay natin dito para malinis din yan sa ilalim. So yun guys, walang masyadong ganap. Linis lang tayo, linis ng linis. Okay, let's go out. Who wants to go out this way? Kailangan na talaga. Uy, namamatay man. Uy. Bakit namamatay? Kaloka man ito. Hindi kinaya sa ginaw. I think ipasok ko to sa loob every night. Kailangan ipasok sa loob. Kailangan na ito ilabas kasi para maganda yung tubo. And then baka mamayang hapon, mamaya i-attract ko to. Ito yung gawain ko kapag pa-winter na. Labas-pasok, labas-pasok. Kailangan ko na itong ibigay. Kundi itapon ko na to. Itapon ko itong mga malunggay iba. Kailangan ko isa sa ito yung talaga. Ito yung pinakamabigat. Ito na yan sila dyan, oh. Kailangan ko nang maglinis doon. Pero ang dami pang kamatis, guys. As in. Dami pala. Kita niya, ha? Kamatis. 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 Daming bunga. Look. Ang daming bunga. Doon sa ilalim yung iba, oh. Oh. Uy, mahinog na doon. Look. Ang daming bunga. Look. Yung kapitbahay namin, yung palagi namin kausap, kinuklos na nila yung paliguan nila. Parang kinakover na. That means ready na sila for ano. Hi, Roxy. Hey! Ready na sila for winter. Ay, nagbunga pa pala, guys. Oh, may bunga, oh. Kunin natin ito bago masira. Oh, may mga bunga, oh. Gusto ko talaga tong kunin ba. Ilagay sa tubig. Tignan ko nga. Kunin ko nga yan. Uy, meron pa dito, oh. Oh. Nagbunga. Wala, may string beans. May string beans. Meron pang mga string beans tayo, guys. Namumunga pa sila. Harvest natin yan mamaya. Pero ito, nagbunga pa pala. Look. Meron pa tayo, oh. Kuha ako nito.
Nag-alisan yung dalawa. Nag-alisan. Ano yan? Takot? Takot kay Inday Garotay. Look, ano ilalim mo. Lalabas na yan. Wala tayong nagawa, kundi nag-i-edit-edit lang ako ng video. Oh my God, may hukay na naman dito. Kunin ko to, guys. Kunin natin sila. Nangadaot man ang uban, oy. Oh, nadaot. May kumakain. Kunin natin. I think ito na yung last harvest natin. Tignan natin kung ito na ba yung last. Lutuin ko to bukas. Kasi darating si Mr. guys. Darating si Tami. So kakain yun. Diba? Kakain yun ito. Meron pa doon, meron pa doon, meron pa doon. Dito din, meron isa. Okay, ito. Hoy, ginoo ko, may aso. Hey! Hey! Roxy, come on! Hey! Whose dog is this? Oh my goodness, tignan niyo to. Come on. Hi. Come on, Roxy. Roxy. Oh my God. Roxy, Roxy. Misty, quiet. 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 No. Quiet. No. Okay, let's go inside. Let's go. Oh my God, may nakawala dalawang aso. Come on, let's go inside. Come on, Dada's here. Come on. Right, Bonsi, come on. Let's go get some Bonsi. Come on. Go. Come on, let's go inside. Look. Let's go, look. Tignan ko nga sa sarap ng bahay. Oh, nakauwi na. Oh my God. Dalawang aso. I think disim lang yung asong yun. Palaging nakawala. Yung aso nila ba? Palaging nakawala yung aso nila. Nakakaluka. Ay, itong mga taong to. Nandiyan, oh, yung bahay na yan, oh. Asa na yung aso nila? Andun na, nakauwi na ba yung aso nila? Ay, nakauli na. Kaloka. Natakot ako. Ay, ganyan yung mga tao talaga. Ay, hindi nila ano yung aso nila. Pangalawang bisis na yun na ano nagpunta dito. You guys like crazy. I know. You see the dog outside. I know. I know, baby. I know you see the dog. I know. You like another dog? Do you want another doggy? Do you want... So, ito na po yun, guys. Yung in-order ko sa Amazon. Let's look at it. Tignan natin. Wala akong scissor dito. Ito, mura lang ito, guys. Look. Foam. Kung saan ka magsisidling. Ay, 31 lang pala, uy. 31. So, yun siya. And then, ito yung order ko na.
Gusto ko nang tignan. Ito na lang. Let's see, ha? Tignan natin. Ay, ito siya, guys. Look. Ito siya, guys. Ito siya, ha? So, irarap ko ito siya dito sa area kung saan ako mag-garden. And then, yung light is magre-reflect na lang siya. So, yun. Magre-reflect siya. Ito. So, ito siya. I think magkano ba itong bili ni Tami? Mahal eh. Order namin ito, I think nasa 80 bucks or 60 bucks. Ito lahat. Dito ko irarap yung ano. Dito sa lugar na ito. Look, dito lang. Doon to dito hanggang yun. So, dito lahat ng mga pananim ko sa ano. Alam nyo guys, itong basement ko. Maganda sana ko ipakita kasi sobrang luwag. Pero nahihiya. Well, wala naman akong hiya. Wala naman akong hiya. Kasi pinakita ko na ito noon. Pero, yun. Alam nyo bakit dito ko lahat pinalagay? Kasi ito lang yung lugar na dapat walang makapunta eh. Kami lang mag-asawa. So, yan. And, when the times come, so, alam ko kung saan ako pupunta. Kung maghakot kami, alam ko kung saan ako maglinis. Kung maglinis kami, alam ko kung saan ako maglinis. Saan ako mag-start. Dito. Ang laki-laki ng basement. So, ito siya guys. So, itong asawa ko, yun, ito, mahilig siya sa ganito. Pero guys, alam nyo, titignan ko ito sa laki ng basement namin, sa haba-haba ng basement namin, na sobrang laki-laki hanggang doon sa pinakagilid, hanggang doon. Mostly ito guys. Like ito. Ito. Empty na yung bag na yan. Yung mga boxes, Christmas decoration dyan, ang daming mahalagang bagay dyan. Pero, mostly dito boxes at saka itapon ko na lang easy. Pero, dapat ako yung magtrabaho, hindi si Mister. Kasi kapag siya, matagalan talaga. So, at least, dito na lang ako magtambay kung ito na yung talaga yung time na kailangan na namin maglinis. Like ito. Ayaw pa niyang itapon, look. Roger. Roger, tao po. Look, ang dami niyan, look. Ang dami. At saka may mga charger pa. Hindi niya yan itatapon. Ang daming radyo. Sinong mga radyo? Sabi niya, sa future, magagamit daw ito. Kasi, wala na. Kukunan tayo ng electric. Magagamit yan. Battery, ganun. Sabi niya. So, yun. So, ako, easy na lang ito itatapon. Ganun. Wala nang problema. Ang kalat, tignan guys. Ang kalat, look. Mahaba pa. Oh, dito tayo. Sa pinaka lang. Yan. Ito na yung realidad ng buhay ko, guys. Look. Dito tayo. Ang laki ng basement. Nasasayang. Pero, sabi ko sa kanya, bahala ka na sa buhay mo. Ilagay mo yan sa basement yung mga ayaw mong itapon. Pero, alam mo, sa future, itatapon ko yan. Pero hindi guys, kasi ang daming collectibles niya na nagkalat dito. So, ang gagawin ko is, mag-sort and then magtapon kung anong dapat itapon. Yun lang talaga. Ito, hindi niya inayos pa. Ito yung machine na signage machine. hindi pa niya na ano. So, parang naturo ko na din ito guys. Ito sa Christmas, ilagay ko to sa labas. Binili ko to guys. Ang daming mga ano dito. Mga gamit ng Tami nga mga valuable. Like ito, yung lights na ito. Sa kapatid ni Tami, ang ganda niyan guys, oh. Old style lights, chandelier, dalawa. Maganda. Ito guys, mga mahal ito. Pangit tignan pero may mga presyo po ito. Mga old movies na mga signed. Mga original. Kasi alam nyo naman si Tami nagtrabaho noon sa movie theater. Matagal guys, tagal. Yung mga original na mga old movie na mga valuable na mga collectibles. Look, ang dami. Dito pa. Ganito guys, nakarap siya guys, original. Nakarap. So ngayon, marami pa yan dito nagkalat.
paano yan ibinta? Sabi ko, paano yan ibinta? Yan, yung refrigerator namin, kung gusto namin ano. Yan. Mga beer dyan. Mga beer lalot. Ang daming ano. Hindi ko na alam. Doon, mga valuable stuff niya doon. Pina-prioritize niya yan. Kung ano. Dito pa, marami pa. Look. Mahilig yan mag-collect. Yun, ito, pang movie. Movie screen. Iti-tilt mo lang yan ganun. Pshunk, may screen ka na. Pang movie sa labas. Yung screen ko doon sa sa living room, hindi ko nga nagamit. Ano yan? Pero guys, alam nyo, easy. This is very easy to clean up for me. For me ha, this is really easy lang. Madali lang ito. Ano to, Sony? 2 hearts in diba? Mga valuable daw ito, guys. Amoy very old. Amoy very old. Ito mga plato ni Bianan. Ang daming mga mga boxes. Ito, halatang halata na nagtrabaho kami ni Tami sa movie theater. Popcorn bag. Halatang halata na ako nagtrabaho ako sa movie theater before, pero si Tami nung bata pa talaga siya nag-start sa movie theater. Manager yan, matagal na. And then naging projectionist, naging movie sila, yung premiere, hina-hire sila, yan siya. Halatang halata. This is popcorn bag. Ito yung heater ni Biano. Gamitin ko to sa bulaklak ko, sa plant ko dito. O mga painting, guys. Mga painting na nasira. Look. Mga painting nasira. Look, mga old painting. Look. Dyan. Ito, itapon ko to. Pero si Tami ayaw pa niyang itapon. Very old chandelier. Itapon ko yan. And guys, ang daming painting, guys, na sobrang may presyo. Look. Ito. Huwag niyo akong puntahan dito, ha? Huwag niyo akong puntahan dito. Alam niyo kung maghukay ako dito, para na akong nag-dumpster diving sa lugar ko. Hindi ko man ito ayusin hanggat hindi matatapos yung isang bahay. Kasi kung ayusin ko to, maisip ni Tami, ay, mayroong space. Kailangan ko pang magdala ng maraming gamit. Yun, sa garage. Sabihin, maglinis ako doon sa kabila. Hindi ko pa nililinis. Sabi ko, inisip ko, lilinisin ko lang itong garahean sa kabilang side kasi tinambak ko. Kasi kung nag-start akong naglinis doon, di napaisip ako, kung lilinisin ko ito, ang gagawin kasi niya kapag may makita siyang, lalo na ngayon na hindi pa kami tapos sa isang bahay, di ba? So, pag may makikita siyang, alam niya na, ay, marami pa akong space sa aming bahay. Kailangan ako dala ng dala. So, yun siya. Yun yung dahilan. So, kaya sabi ko, huwag tayong magmadali. Hindi ako maglilinis. Maglinis lang tayo pag pag talagang tapos na nag-move. Ito, gamitin ko to Christmas. Christmas lights. Mga bago pa, guys. Merong mga, hindi pa talaga na-open. Mga Mikasa na mga brand. Mikasa or Mika? Mikasa. Whatever sa. Kaya, itong basement na to is, malilis lang ito pag finalize na pagtapos na yung sa isang bahay talaga. Kasi doon talaga makikita yung katag. Doon talaga makita yung katag, guys. So, kaya yun. Dumpster diving tayo doon next time. Magandang mag-dumpster dive doon. Ibang tao, guys. Masayahan talaga, guys. Kung magdala ako dito ng tao para lang dumpster dive, and then sa kanila lang yung makukuha nila, ang swerte. Ang swerte kapag ganun. Kasi ang daming, basta, ang dami. Yun, ang swerte. Kasi ibang gamit ni Bianan andun pa. Yung mga mamahalin na mga palamuti. This is our drama, guys. Almost 5 o'clock. They know. Alam nila kung anong oras na tingkain, oh. Tingkain. Ito lang yung nagpalahi, oh. Umalis. Dito sila kanina, naglinya. Diyan si Roxy. Kapag alam nilang it's time to kain-kain. Maglilinya-linya. Parang hindi nila ako pa relaxon ba? Walang relaxation sa ina nila.
Face to face with your sister, Bug. Hey, stop doing that. No. You too. You scratching with the rug. You ruined the side already. You do face to face with your sister. Tignan nyo naman ito sila. Dito sila nagtapok. Ganyan yung drama namin. Ganyan yan sila. Okay. Habs, almost 5 o'clock na. Dimples, Roxy. It's time to eat. Stop scratching. I told you not to do that. So yun guys. Ito yung buhay ko dito. Night time na guys. Pasensya na. So kailangan ko lang bigyan itong mga alaga natin ng bones. Be right back. Come on. Be right back guys. Hold on. Okay. And tapos na pakain ng mga alaga. Anyway guys, I'm going to end the vlog. Thank you guys so much for watching. I will see you guys tomorrow. Wala ako masyadong ganap ngayong araw. And thankfully, my husband is coming tomorrow. Yes, he's coming tomorrow. I'm happy. Thank you guys so much for watching. Kita-kits tayo po.